She tastes like cola. When I took a sip from a lip. Hello kakabsat! So it's me again, your Miss Sinamit. Ayan kakabsat, hintay agburas ti bayaba. Siyempre, katantay pa lang atin nakapigpintas nga eyeglass ko. Tapos, dala-dala ko nga rin ang aking mahiwagang kaserola at mahiwagang maleta. Ayan, sinimulan ko na nga umakyat sa puno ng bayabas kakabsat. And siyempre, tingnan nyo naman, kahit nakadress ako, kayang-kaya nating umakyat. For the go. Ayan, naghahanap pa nga ako ng makukuhang bayabas. Tapos ayan, nakakita na nga ako. Tingnan nyo naman kakabsat, ang dami ding bunga ng bugnay. Kung makikita nyo, may nakikita kayong black dyan o sa gitna, ay hindi yan panty. Short po yan. Ayan, nalaglag nga yung isa kasi nga, kinain yan ng ibon. Tapos eto, may nakuha akong isa yung katabi niya. Ang laki kakabsat. Gwapol nga ang tawag namin sa mga bayabas na to kakabsat kasi nga ang lalaki niya. Ayan, tingnan nyo naman, na-amaze yung dalawang bata kasi nga ang laki daw ng nakuha ko. Kapag hinayaan yan kakabsat, mas lalaki pa yan and mas malaki pa dyan ang bunga nito kakabsat. Tumitingin pa nga ako kakabsat ng makukuha kong bunga na hinog na and may nakita ako kakabsat at ibibigay natin to sa kapatid ko. Kasi siya yung sumasalo ng mga nakukuha ko. Yeah! Nung wala na nga akong makuha kakabsat, syempre bumaba na ako. Ano pang gagawin natin dyan kakabsat? Sobrang daming langgam. Baka damdama ka sa raganda pa digital deck ay narigat ng kakabsat. Agkabibaw no ka. Hintay nga ro dagbirok sa baling nga pagalaan ng kakabsat. And may nakita nga ako dito, ang baba niya tapos sobrang daming bungang hinog. May kinukuha nga ako sa may loob kakabsat. Ninyo naman, ang hirap pang kunin. May kung anong pumasok kasi kakabsat. And ayan, tingnan natin tong mga bunga ng bayabas. Oh, ang lalaki. Ano pa nga bang inaantay natin? Kukunin na natin kakabsat. O diba, sobrang ganda dito sa may bukid. Kahit wala kang pera, may merienda ka. Maalala ko dati kakabsat, nung mga bata kami, kung ano-anong nakukuha namin. Kasi nga sobrang hilig ko ng maasim dati. Bayabas, mandarin, bugnay, suha. Minsan nga kabsat, hindi na namin pinapaalam sa may-ari kasi minsan wala namang may-ari. Kaya nangunguha na lang kami. Alam nyo dito nga kakabsat sa may bukid, kahit wala kang pera, may merienda ka, sabi ko nga kakabsat. Tingnan nyo naman sobrang sasarap pa ng merienda, napakasustansya pa kasi nga mga prutas. After ko nga makuha yung mga malalaki, naghanap naman ako sa maliliit kasi maraming klaseng bayabas dito sa bahay namin. And ayan na nga, tingnan nyo naman, ang gaganda din ng mga gabi. Next time, magluluto naman ako ng gabi kakabsat. Ayan, may nakita nga ako dito sa may maliliit na bayabas. Syempre, kinuha ko na kakabsat at tinakpan ko na nga yung kilikili ko kasi nga may mga buhok pa yan. Ayan kakabsat, huwag kalimutang i-like and share ang aking video. Tapos mag-request na din kayo ng next na gagawin ko dito sa may bukid. Pwedeng lutong Ilocano. Kahit ano kakabsat, basta kaya ko, gagawin ko. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching. At syempre, hindi mawawala ang tikiman time. Kinagatahon kakabsat, dorema di pa nabugbugwan. Ang sarap. Help! Marami na nakpingasong gumit. She tastes like cola. She sent me on a May kain kakabsat, kaduandak. Yung baundak, mga panagala buko. Makain inundak ano ti buko. Met kano di sabaw na, kunada. Baka dali may pinig na. Aray ko, yung legs ko. Aray, nagasgasan. Sakit. Yung ganinin. Marami na nakpingasong gumit. Babae, nakmati amok ka. Lumapit ang ubra, hindi mga sunggo. Ay, natuyak to rin. Aray ko. Aw, sakit. Natudok sa jituldik. Bakit kita jituldik? Help! Ay! Natuyak tok-tok! Ay! Eto, tibuko dito eh. Uy! Buko ato yun eh. Gipas! Tok-tokin tayo man. Ay! Dagak man, dagak man. Buko! Buko ato eh.
Buko tayo, at itinyog. Toy. Hit kita? Inyog atoy. Atoy, buko. Guray. Bumaba man beeta. Panak agala ti sungkit. Buko ajin. Nakabiro kak buko, sungkit at namayat. Mabalin masungkit ajin. Nagregata muli. Dama kayong buko dyan. Tasungkitan tayo. Ayaw, di ma. Sungkitan tayo ajay, buko. Ya. Yung naksapel natin inyog. No. Kita. Ajay. Pengay. Taki-taki mitten. Bye. Akong ganti ka pa. Yan. Siyempre kakabsat, tabatan tayo dyan tayo nga buko tatay, alaan tayo tayo danom na junag. Nagimas tayo ito'y buko juice. Nagkikrave kasi ako ng buko juice kaya ako umakyat. At dahil pinanood mo tong video na to kakabsat, don't forget to like and share this video and please subscribe ka na din sa aking YouTube channel. Thanks for watching! Sinigang na pata ng baboy? Nagimasen? She tastes like cola. Mama lips, she sent me on a trip. Hello kakabsat kan karuba, umay kayan kadwaandak. Magluluto nga ako ngayon ng sinigang na pata ng baboy. Syempre, hinugasan ko na nga itong pata ng baboy at nahiwa-hiwa na nga ito. Ayan, para malinisan kakabsat, 2 beses or 3 beses natin na hugasan ang karne ng baboy. After kong hugasan, nilagyan ko na nga ng tubig kakabsat, nilipos ko lang. Tapos ayan, nag-aron na ko, tapos insaan ko kakabsat. Nanguha na nga rin ako kakabsat ng talbos ng sampalok. Ayan, ugot ti salamagi nga kunada. Nahihirapan pa nga akong manguha kakabsat kasi nga yung pinaglalagyan ko nilagay ko na sa may legs ko. Ayoko naman ibaba kakabsat kasi nga kulungan ito ng pato, baka matakyan dangay. Ayan, habang nangunguha nga ako dito ng sampalo kakabsat, nakita ko nga yung nasa likod mga pato na imas nga sa lamagyan dayto. Pero hindi nga yun yung lulutuin natin nga kakabsat kasi nga itong pata ng baboy. Ayan, nilagay ko na nga yung sampalo kakabsat, tapos isinunod ko na nga rin itong repolyo. And this is the finished product. Nagimasen. Umay kayon kakabsat, mangantayon. Let's eat kakabsat. Dahil nga pinanood mo tong video ko, please like and share this video and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching.